Good noon mga kababayan! Maya Pogto po kabalen. Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang top pick sa programang ito. Pag-usapan po natin ang iba't ibang patok at trending topic dito sa Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at hayaan niyo pong samahan ko kayo sa kwentuhan ngayong tanghalian. Live po tayo sa Free TV at sa lahat ng cable partners ng CLTV at maging sa ating official Facebook account na CLTV 36 Official. Today is March 23, 2023, araw po ng Webes. Kung numerals po yan ay 03, 23, 20, 23. Mukhang mga mahilig sa loto dyan. Mga gandang numero ang meron natin ngayon. At kahapon nga po ay formal ng inanunsyo ng Philippine Atmospheric and Geophysical and Astronomical Administration. Pagkahaba-haba, pag-shortcut po ay PAG-ASA. Formal na pong nagtapos ang pag-ihip ng northeast monsoon o ng hanging amihan. Ito po yung malamig na hangin mula sa norte. Usually po galing ng Siberia at Japan itong malamig na hangin na nag-start usually by November
Kaya ho, malamig ang simoy ng hangin kapag December. Ayun ho ang nararanasan natin. Pero nagtapos na po ito at formal na pong nagsimula ang warm and dry season. Handa na bang mga swimsuit? Handa na bang araw-araw na paghahalo-halo? Ayan, so paghandaan po natin yan, yung payong ninyo, panangga sa init ng araw, tsaka syempre dapat always be hydrated ngayong dry and warm season. At ngayong araw din po ay National Puppy Day. Ow, ow, ow! Mga cute-cute na puppies. Pero syempre, pinapaalala na po natin sa ating mga manonood ng pag-aalaga po ng mga puppies ay malaking responsibilidad po yan. So, hindi ho ibig sabihin na gusto nyong mag-alaga, baka hindi nyo naman caring mag-alaga. Iba ho yung gusto, tsaka sa may kakayanan. And mas mainam po na kayo'y mag-adopt. Huwag ho kayong bumili. Mag-adopt ho kayo ng mga puppies mula sa ating mga animal shelters. And syempre, ang man's best friend, si Bantay, si Alaga, ang mga puppies talaga. Lalo na pag kayo'y pagod at meron kayong alagang puppy or aso, nawawala yan pag uuwi nyo ng bahay. Talagang minsan sila pa yung sumasalba sa maraming buhay, no? Pag mayroong mga nangyayari at lahat. So, kahit ho hayop ang mga yan, may pakiramdam at puso din ang mga yan. So, happy Puppy Day po sa ating lahat. At kayo na ba ang susunod na BTS o Barangay TikTok Superstar? Star. Hinahanap po namin yan. I-flex na po ang inyong talent at makisali sa inihandang contest ng CLTV 36. Baka ikaw na hinahanap namin, ang pinakabagong BTS Barangay TikTok Superstar. Abangan kung barangay nyo na pong susunod na bibisitahin ng aming CLTV 36 truck. Paano ho ba maging BTS o Barangay TikTok Superstar? Unang-una, i-follow ang aming TikTok account na at CLTV 36. Gumawa ng TikTok video na nagpapakita ng inyong talento sa pagsayaw o pagkanta. Isama sa inyong video ang isang maikling introduction, ang inyong pangalan, CLTV 36 BTS of Barangay, at kung saan nga po kay barangay, ang TikTok video ay dapat at least 60 seconds o hindi po ito lalampas ng 1 minuto. Tama ba? Or dapat at least 1 minuto. Mali yata yung sinasabi ko. O minimum yun minimum. So lampas ng 1 minuto pwede, kaya lang wag 1 oras. Palagay ko lang 1 oras sa TikTok. I-post ang inyong content at itag ang CLTV 36 sa caption. Ang tatanghaling mananalo ng papremyo mula sa ating mga sponsors ay i-announce sa FB page at TikTok account ng CLTV 36. Malay mo, ikaw na yan ang susunod nating Barangay TikTok Superstar. Join na kayo sa bagong pa-contest ng CLTV 36. At para sa karagdagang mga balita at updates, sumutok lamang ho kayo sa aming mga news programs. And siyempre, mag-subscribe ho kayo sa aming mga social media platforms. Nabanggit ko na ho kanina ang aming official Facebook page na CLTV 36 Official. Meron pa ho tayong isa pang Facebook page. Ito po ang CLTV 36 News. Samantalang aming pong IG account ay CLTV 36 Official naman. Ang aming pong Twitter handle para sa aming mga tweets Twitter ay CLTV 36. Sa mga nais malaman ng karagdagang impormasyon hinggil sa CLTV at sa aming live streaming, mag-subscribe ho kayo or hindi pala. I-type po ninyo. Nabanggit ko na kanilang mag-subscribe. I-type po ninyo sa inyong web browser sa www.cltv36.tv. At samantalang aming TikTok naman ay at CLTV36. At ngayong araw na ito na hubang ating topic, question of the day. Ano ang paborito mong movie line? Ayan, sa mga mahilig manood ng sine o movies. Eto na po, basahin natin yung mga ipinadalang komento sa ating topic, question of the day. Si Shoti Tayag, sabi niya, "No, ma. I'm saying you have your favorites. Ma, naalala mo nung grade school ako? Di ma, graduate ako ng valedictorian. Tapos ang dami kong medals. Tapos si Teddy isa lang. Pero siya pa rin ang pinuri mo.
Tapos naalala mo na umuwi ako sa bahay. Oh, meron pa yan, sa baba. Ayan o, mahaba. Sabi ko, tapos gutom na gutom ako. Nagalit ka sa akin kasi kinain ko yung ulam na tinabong para kay Teddy. Tapos umuwi ka galing Divisoria. Meron kang dalang mga pants. Tapos ang sabi mo sa akin, wag muna akong pumili kasi hindi pa nakakapili si Teddy. Siya yung panganay, dapat siya yung pumili. Yan po ay si Bobby Salazar sa pelikulang Four Sisters in a Wedding. Si ano yan? Si Tony Gonzaga dito, yung Made in Spain. Next comment please. Ito. Sabi ni Joe Asuncion na isa sa ating top fans. Sabi ni Ate B. Ate B, si Vilma Santos. Wala akong kasalanan! Sabi ni Carlo Aquino. Akala mo lang wala, pero meron! Mga nanonood ng mga drama-drama to, ha? Sabi naman ni Rio G. Cordero Fuentes, santo, my spaghetti has sauce made from freshly picked tomatoes from the high mountains of Italy. What about yours? Saan ba to? Anong commercial ba to? Movie ba to, ha? Ha? O sige, malalaman natin susunod. Si Rico Noel Sitson. My brother is not a pig. Hindi ba po yung kapatid ko? From Nora Honor sa pelikulang Himala. O, di ba? May libre pa kayong pa-acting sa atin ngayon. Pero salamat po sa inyong ipinadalang komento sa ating topic question of the day. Just continue sending your comments. Pati mga pabati, shoutouts, greetings ng mga may birthday. Babasahin po natin yan sa ating programa maya-maya po lamang. At bago po natin simulan ng kwentuhan, narito ang mga malalaking balitang Central Luzon. May bagong pinagkakabalahan ngayon ang ilang mga kabataan sa Barangay San Isidro, Ciudad San Fernando, Pampanga. Ito ang pagtanim ng gulay gamit ang hydroponics technology. Nito lamang Martes ay inani na nila ang mga tanim na lettuce na pwedeng i-partner sa samgyupsal o gawing salad. Tara na't matakam sa mga sariwang gulay sa ulat ni J.M. De Jesus. Maniniwala ba kayo kung sasabihin ko sa inyong hindi nakatanim sa lupa ang mga malalagong letsugas na ito? Yan ang tinatawag na hydroponic technology na ginagamit ngayon ng ilang kabataan sa Barangay San Isidro, Ciudad ng San Fernando, Pampanga sa pagtatanim. So kung titignan po natin, ang hydroponics po ay ang gamit lang na ang tubig. So kailangan po ang tubig ay merong nutrients at tinatawag nating nutrient solution para mabuhay or lumaki ang ating halaman. So dito naman po sa hydroponics natin, dito po sa ating sample, ito po ay lettuce. So itong lettuce pong ito ay mayroong coco peat or shredded po na galing sa coconut or sa buko. Then ito po ang gagawin nating planting medium instead of lupa po. Nito lamang Enero ay nagtayo ng greenhouse ng Sangguniang Kabataan ng San Isidro para sa nasabing proyekto. Unang linggo naman ng Pebrero nang magsimula sila magtanim. At dahil hindi sila masyadong pamilyar sa proseso ay humingi sila ng tulong sa eksperto at ang young farmer sa syudad na si Harold Sabata. Bukod sa mas murang gagastusin sa ganitong uri ng pagtatanim, ay less hassle rin ito dahil hindi na kailangan pang magbungkal ng lupa at hindi rin kailangan diligan. Hindi na natin kailangan ng maintenance palagi. Doon pa lang sa day na tinanim natin siya, okay na yon. Then as long as sinettle na natin and dinilute na natin yung nutrient solution na kailangan ng mga halaman, okay na yun until harvest. And at the same time po, hindi na natin kailangan gumamit ng mga insecticides and pesticides dahil nga po naka-greenhouse tayo dahil controlled environment na po ito. So hindi po tayo mapapasukan ng kahit anumang insekto. Naisipan naman ng Sangguniang Kabataan ng San Isidro na bigyang pansin ang agrikultura dahil nakikita nila ng patanda mga magsasaka. Kailangan umano nilang umaksyon upang kahit papaano ay may mabiling murang pagkain ng kanilang mga kabarangay. Pwedeng iparis ang lettuce sa paborito niyong Korean barbecue o samgyupsal o di kaya naman ay gawing salad. Ang kikitain ay gagamitin umano sa pagme-maintain ng kanilang greenhouse. Binibigay po namin for the first opening ng aming
hydroponics and greenhouse material. After po nun, magtatanim po kami ulit. Tapos gagawin po namin na generating income and pagkakakitaan, ibibenta po namin sa halagang murang halaga na maibabahagi namin sa Barangay San Isidro, hindi lang sa kabataan, kundi sa ibang sektor o grupo ng aming barangay. At dahil matagumpay ang kanilang unang pagtatanim ng lettuce, ay susubukan naman nila na magtanim ng iba pang mga binhi. Startup lang po to, nag-umpisa pa lang po kami. Kumbaga, napoforesee po namin na mapapalaki pa po, may expand po namin sa darating na panahon. Hindi lang po lettuce ang may lalagay namin, kundi pa yung mga ibang gulay tulad ng kamatis, talong, at okra. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Maniniwala ba kayo? Matagumpay na isinagawa ng Police Regional Office 3 ang kauna-unahang tactical drone competition na ginanap sa Camp Oliva, San Fernando, Pampanga, Titong Martes lamang po yan, March 21. Pinasinayaan ni Police Regional Office 3 Regional Director Jose S. Hidalgo Jr. ang programa at nagsilbing pangunahing tagapagsalita. Ayon kay Hidalgo, ang paggamit ng drone sa pagpapatupad ng batas ay game changer para sa PNP. Ang mga aerial vehicle na ito ay nagbibigay daw ng real-time surveillance at intelligence gathering capabilities. Nasusubaybayan din daw ang malalaking lugar, lalo ng mga sangkot sa anti-insurgency operations. Ang nasabing kompetisyon ay nilahukan ng 7 Provincial Police Office, 2 City Police Office at ng Regional Mobile Force Battalion 3 na nagpakitang gilas at angking kakayahan sa pagpapalipad ng mga drones. Ipinakita ng mga kalahok ang kanilang husay sa paggamit ng iba't ibang taktika ng pagpapaandar at operasyon ng drone na nahati sa 3 bahagi: obstacle course, tactical identification of target, at drone support to tactical operation. Sa bandang huli, nakamit ng Regional Mobile Force Battalion 3 o ng RMFB 3 ang kampyonato dahil sa kanilang ipinamalas na galing at talento. Ang naturang aktibidad ay inunsad upang masuri ang kahusayan ng rehiyon sa mga kasalukuyang police operational procedures gamit ang lightweight aerial assets maging ang pagiging epektibo ng mga pulisya at kanilang wastong pagtugon sa iba't ibang sitwasyon. Mas marami umano ng 10,000 ang bilang ng examinees para sa Civil Service Examination Pen and Paper Test dito sa Central Luzon ngayong nalalapit na March 26 kumpara sa nakaraang taon. Ayon sa Civil Service Commission Regional Office 3, maraming job vacancies sa gobyerno na maaaring applyan ng mga papasa sa nalalapit na pagsusulit. May karagdagang detalye si Liana Canilao. All set na ang Civil Service Commission Regional Office 3 para sa Civil Service Examination Pen and Paper Test sa darating na linggo, March 26. Ito ang ibinida ni CSCRO3 Director Fernando Mendoza ng makapanayam ng CLTV 36 News. Sa tala ng komisyon na abot sa higit 26,000 ang bilang ng mga examinees, mas mataas ng 10,000 kumpara noong nakaraang taon. Sa bilang na ito, higit 22,000 na mag-exam para sa professional level, habang higit 4,000 naman sa sub-professional level. Ang ilan sa mga testing venues na matatagpuan sa Pampanga ay Pampanga High School, Guagua National Colleges at Republic Central Colleges para sa professional level exam, habang pro at sub-pro level naman sa Don Honor Ventura State University. Mayroon ding testing venue sa 6 pang probinsya sa rehiyon. May paalala naman sa Director Mendoza sa examinees. Okay. Ito po yung mga important reminders para sa ating mga examinees na kukuha ng Civil Service Examination Pen and Paper Test sa March 26, 2023. Ito po ay araw ng linggo. Una po, no face mask, no entry to testing venue. Wearing of face mask shall be observed at all times. And then no ID card or no identification document, no exam. And the examinees are required to be at the testing venue not later than 6:30 a.m. or as required by the CSC regional or field offices. So 6:30 po yung standard na dapat nandun na sila po, not later than 6:30. And then isasara po natin ang gates ng testing venues at exactly 7:45 a.m.
lahat po ng examinees na darating later than 7:45 a.m. shall not be admitted to take the exam. Nakatakda naman ilabas ang resulta 60 araw matapos ang pagsusulit. Ang mga papasa sa professional level maaari umano mag-apply sa mga trabahong may salary grade 11 pataas. Ito po ay yung mga posisyon na kasama ang mga department heads, mga clerk, na administrative officers po, yun po mga assistant department heads, division chief, lahat po yan ay kailangan ng professional. Salary grade 10 pababa naman ang pwedeng applyan ng mga papasa sa sub-professional level. Ito po yung mga clerical, mga computer operators, yun po yung mga posisyon na pwede nyo makuha. Ayon kay Direktor Mendoza, maraming job vacancies ngayon sa gobyerno. Ang problema, hindi umano pumapasa sa requisitos ang aplikante. Sa ngayon po ay napakaraming bakante sa gobyerno. Ang problema lang po ay yung nagko-qualify po ay konti kasi dahil nga po sa apat na requirement, minsan po ay hindi nila masatisfy yung requirement. Doon po sa nagnanais na pumasok sa ating pamahalaan, sa ating po government, kinakailangan po ang eligibility. Ito po ay isa sa apat na requirements, bukod po sa education, experience, sa training, ay required din po ang eligibility. At ito po ay makukuha lamang kung kayo ay makakapasa sa civil service examination. Ang passing rate po natin ay 80. Isa ang 23 taong gulang na si Rudy, di niya tunay na pangalan, sa mga nahirapang makakuha ng trabaho sa gobyerno. Bagamat nakapagtapos ng kolehiyo at mayroong civil service eligibility, hindi umano umusad ang kanyang aplikasyon. So yun, after 2 weeks po, naghihintay nga po ako ng tawag for the panel interview nga po. Kaso, yun, wala pa din po tumatawag. So nagpunta na po ako dun sa office. Itatanong ko na po sana yung status ng application ko. And then yung nabanggit nga po is medyo busy nga daw po yung mga magpa-panel interview. So naghintay pa din po ako. Pero medyo nagtaka na po ako nung after a month, more than a month na po, wala pa din po yung interview. Kaya nag-decide po ako mag-apply na lang sa mga private companies kasi medyo kailangan ko na din po ng trabaho. Ano nga lang po, hanggang ngayon wala po ako natanggap na any feedback kung ano pong nangyari dun sa application ko. Ang kakulangan sa karanasan ni Rudy ang posible umanong dahilan dahil siya ay fresh graduate. Nasasayangan lang po ako dun sa eligibility ko kasi gusto ko din po kasi talagang makapag-work sa ating gobyerno, makapag-serve sa ating mga kababayan po. Samantala, para sa mga nais makita ang listahan ng mga job vacancies na maaaring applyan, magtungo lamang sa website ng Civil Service Commission na csc.gov.ph. Ako si Liana Canelao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Abangan sa ating pagbabalik ang iba pang mga anunsyo dito lamang po sa Topic. At
nagbabalik po ang programang Topic. Happy birthday kay Christian Sunga. Tantan, happy birthday sa iyo. Sana'y masaya ang iyong birthday ngayong araw kasama ng iyong pamilya, mga mahal sa buhay, kaibigan, followers, subscribers. And speaking of followers, subscribers, mukhang unti-unti nang naging successful at marami nang tumatangkilik sa iyong The Sneakers Pa, CSFP. At alam ko, boss ko niyan din ito, katulad ni Joe Alan Asuncion. May all your wishes come true sa birthday mo, Christian. And mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Christian Sunga. Happy viewing naman po kay Ma'am Alice David. Ma'am Alice, ano ho bang tanghalian nyo ngayon? At itong si Christine, excited na yatang umuwi dahil masarap ang ulam ninyo ngayong lunch. So, pagtira nyo daw po siya, so para mamaya masarap ang kain niya pagkatapos ng kanyang pag-OJT. Salamat po sa inyong pagtutok sa ating programa. Hello po sa inyo, Ma'am Alice David. Samantala, narito na po ang mga komento niyo sa ating topic question of the day na ano ang paborito mong movie line? Iko-correct ko muna ang sarili ko ha, kanina pala. Yung pelikula ni Nora Honor ay minsan may isang gamo-gamo. At samantalang yung may tomato sauce na spaghetti naman ay The Super Parentals, kung saan bida si Vice Ganda at si Coco Martin na kamukha ni Gian Yusi. At ang sabi po ni Odelet Mangus, itang pelikulang Lord of the Rings, The Fellowship of the Ring. I wish it need not happen in my time, said Frodo. So do I, said Gandalf. And so do all who live to see such times. But it's not for them to decide. All we have to decide is what to do with the time that was given to us. Yan. Magandang pelikula yan, Lord of the Rings. One of my favorite, kaya lang, ang haba ng pelikulang yan. Baka makatulog kayo dyan. Pero yan, favorite ko yan. Si Kiana Puns, huwag mo kong mahalin dahil mahal kita. Mahalin mo ko dahil mahal mo ko. Anong pelikula to? Di ko alam. Alamin natin mamaya. Si Gerald Umali, ito. Ano to? Talagang common at alam na alam. May the force be with you. And tuwing May 4, pinagdiriwang po itong May the 4th be with you. Star Wars! Si Jersey G. Salonga, Jersey. Yan, fan natin yan. Araw-araw nagko-komento yan. Ikaw, malungkot ka na nga. Pangit ka pa. Grabe ano kaya sana sinabi niyo yung mga pelikula para ma-research namin itong mga dialogue na ito. Mga movie lines ng mga pelikulang ito. Salamat po sa inyong pagpapadala ng komento. Sige, keep on sending and we will read them in our program hanggang matapos po mamaya. Sa puntong ito, bigyang daan din natin ang mga anunsyong ito sa ating community billboard ngayong araw. Inaanyayahan po ang lahat ng mga mamayan ng Giginto na makibahagi sa Art All Night Festival na gaganapin sa March 25, Sabado, alas 7 ng gabi sa Walter Mart, Giginto Events Grounds. Ang aktibidad na isasagawa ay bilang pakikisa sa Earth Hour 2023. Yung previous days po namin, alam ko may kawayan. Ngayon, Giginto naman. Magkakaroon po ng pagtatanghal bagong countdown at poster making competition. Isama na ang inyong buong pamilya at kabarkada at makilahok na sa Global Earth Hour. Pero hep, tayo po dapat lahat ay makibahagi sa Earth Hour. Hindi lang po dapat mga taga-Giginto at may kawayan dahil tayo po ay may responsibilidad na upang makabawi po ang mundo, Para mayroon pong magandang advocacy ang Earth Hour, kaya dapat tayo po ay makiisa rito. Dalawang tulog na lang, Adwa na mong tutod. At na po yung panayan yung the much-awaited alumni reunion ng Sanipas batches
1989 hanggang 2005. Ito po ang Santo Niño Parish School noon, nung kapanahunan ko, at ngayon ay ano na siya, Santo Niño Progressive Archdiocesan School, kung hindi ako nagkakamali. So, sa mga kasani Pasko dyan, mga Sani Pasians, kita-kits tayo sa March 25, araw ng Sabado sa Jillian's Haven sa Magliman, Bacolor, Pampanga. Marami tayong program dyan, gaganapin dyan, at magkatapos ng program, mag-swimming. Magdala na kayo ng inyong mga bathing suits, ha? Mga swimming trunks, at mag-happy tayo and mag-reminisce tayo doon sa ating panahon sa Sanipas. Ang registration ay magsisimula po ng alas 7 ng umaga. And sa mga hindi pa nakakakuha ng kanilang reunion t-shirts, ha, sa Saturday nyo lang din yan kunin sa venue natin. At para sa karagdagan detalye, makipag-ugnayan lamang po kay Miss Merly Pineda sa numerong 0915-187-2949. Get ready, fellow Sanipasians, sa ating reunion. Pinababatid ng Pampanga 2 Electric Cooperative Incorporated o PELCO 2 na magkakaroon ng scheduled power interruption sa March 25, Sabado. Simula alas 7 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon, 5 oras po yan. Ang mga apektadong lugar ay ang ilang bahagi ng Guagua, partikular na sa barangay Santa Filomena sa St. John Street ng LM Subdivision. Sa mga nanirahan sa lugar na yan, paghandaan po ninyo ang brownout na isasagawa ng PELCO 2. Naglabas po ng Memorandum Circular Number 2 Series of 2023 ang Securities and Exchange Commission o SEC, kung saan magbibigay ito ng amnestiya para sa mga korporasyon na hindi nakapagsumite ng mga mahalagang dokumento na rekisito ng komisyon. Ito po ay may kaugnayan sa non-filing and late filing ng General Information Sheet, Annual Financial Statements, and non-compliance with MC 28. Ayan, sa mga corporations, non-stock man yan o stock, kung hindi ho kayo nakakapag-submit ng GIS, AFS at iba pang mga importanteng dokumento, mayroon pong amnesty ang SEC para sa inyo. At para sa karagdagang detalye, bisitahin ang Facebook page ng Securities and Exchange Commission Philippines. At sa ating pagbabalik, alamin natin ang isasagawang taon ng Film Festival ng mga communication students ng University of the Assumption ng City of San Fernando, Pampanga. Manatili kayong nakatutok at magbabalik ang programang Topic. Hello po. Open na po ng cam. Ayan, okay, thank you, sir.
At nagbabalik po ang programang Topic. Happy viewing kay Lucas Chan. Lucas, enjoyin mo ang panonood ng ating programa ngayong araw. At syempre nakantabay dyan si Zen Fernandez. Hindi si Hernandez, Fernandez. And binabati ko rin ang aking kaibigan, ang aking ate na si Karen Pineda, na kasalukuyang nagmamando ng Sweet Kitchen sa iba't ibang malls dito sa ating lalawigan. Napakasarap ng pastries and cakes na handog ng Sweet Kitchen from Ate Karen Pineda. Samantala, ito na pong inyong mga komentong ipinadala sa ating topic question of the day. Anong paborito mong movie line? Basahin na po natin. Ito, paborito ko ito. Kasi madalas ito sa mga pelikula ng World War II kung saan bida si Ray Bravo Jr. Sabi ni Kat Benaventura, sumuko na kayo, yo, yo, yo. Napapaligiran ko na kayo, yo, yo. Pwede ba yun? Napapaligiran daw niya, mag-isa siya. Sumuko na kayo, yo. Si Christian Lumba, ang buhay ay parang bato. It's hard. Sabi ni Ina Montesillo, anong pelikula ba to, ha, Christian? Tanging Ina. Yan. Si Roderick Dizon Manyango, marami ka bang kakaining bigas? Erap. Kapag puno ng salop, kailangan ng kalusing. Siyempre, yan ang ating hari ng Philippine action movies, FPJ Fernando Poe Jr. Si Jason Salo, ay ito, FPJ. Ay ito katulad ng sinabi ko kanina. Sabi ni Jason Salonga, malapit-lapit ka ng congressman na. Kaya huwag ka nang magpagandang lalaki. Sambala ka lang. FPJ! Bang, bang! Tuloy-tuloy nyo naman pong isend ng mga yan. Nakakaaliw po inyong mga komento. At para po sa ating kwentuhan, matapos ang 3 taon dahil sa COVID-19 pandemic, in person na uli ang idaraos na taunang filmmaking competition ng University of the Assumption dito po sa City of San Fernando, Pampanga. Ngayong taon, ang 18th Miss Ensan Film Festival ay may temang sulong Moving Toward Aspiration. Alamin natin ang isasagawang film festival ng mga communication students ng UA. Kasama po una si Lawrence Mendoza, ang overall director ng Miss Ansan 18. Welcome to Topic, Lawrence! Hello po. Good noon po sa inyo Ayan. lahat and sa mga viewers po natin. Okay, kompletuhin natin yung greetings mo. Kung meron kang gustong batiin, i-shoutout at i-greet. Bibigyan kita ng pagkakataon ngayon katulad ng mga nakaraan nating mga bisita. Ha? Sige po. Lahat ng gusto mong i-greet, pamilya, kaibigan, crush, girlfriend, boyfriend, followers, subscribers, sana wala kang makalimutan. Siyempre dahil, Lawrence, linto ka pala kayong TV, kay Bateo mo kung man ginreet. Sana Swapping wala po, kang sir. makalimutan. Go ahead sa greetings mo, Lawrence. Ayun po, gusto ko lang po i-greet yung family ko, yung mama and papa ko, yung mga tita-tita ko, and yung lahat po sila. Bahala na kayo kung nakalimutan ko po kayo. And of course, my friends po, yung mga kasama ko po sa UACSC, and of course sa MAXA, and sa ABCOM 3A, and ang buong ABCOM family, Sir Chris, Sir Jason, aming Dean po, si Dean Edna, hello po sa inyo lahat. And yun po, and sa akin pong girlfriend si Princess, hello. Yun po, thank you po, Sino daw? sir. Sinong girlfriend? Pangalan? Si Princess po. Princess. Ano ba yung anak ng queen ay princess? Pero princess, swerte mo ha. Pero alam mo, no, isang araw din, no?
meron tayong guest, hindi na nakalimutan yung girlfriend niya. Kasi mapapalo yan. Kung TV, hindi mo ginread. And kasama din po natin sa ating programa si Venet Dizon, ang presidente po ng MCSA. Ano kayang ibig sabihin ng MCSA? Mamaya tatanungin natin siya. Hello, Venet. Welcome sa topic. Hello po, good afternoon po kay Simon. Yan, no, katulad ni Lawrence, nakahanda na bang mga greetings mo? Go ahead sa yung greetings, Miss Venet. Nasabi na po niya lahat, pero I want to greet po my family na nanonood, the Max family po, yung mga AV communication students, and also my friends po, the G7, at sa iba po pong hindi ko pa nabate. Ayun po. Huwag kayong mag-alala sa mga hindi nabate ni Lawrence at ni Venet. Hindi naman kayo nakakalimutan dahil kayo pa rin ay nasa puso at isipan nila. Ito na, umpisahan na ng kwentuhan. Ma'am Venet, ano bang ibig sabihin mo na ng MCSA? MCSA po, it's an organization po ng mga AV Communication, Mass Communication Students Association po ang kanyang ibig sabihin. Aba, isa palang presidente nun, no? Di ba? O sige. O ano ba yung ikinakasan niyo yung event na natenga ng matagal-tagal, Venet? Bali, ang i-conduct po namin at pinagpe-prepare po namin ng ilang months po is yung the 18th Mise-en-Scène Film Festival po with the theme tulad nga po ng sinabi ko kanina, Sulong Moving Toward Aspiration. So it's a filmmaking competition po ng mga UA communication students na mabibigyan po sila ng month to prepare po yung mga stories nila at mabibigyan po sila ng or ma-experience po nila na magsuot po. For example, yung team po namin ngayon na Filipiniana and enjoy an unforgettable night po, socializing with the students po. Ayan. Ayan. And siyempre gusto ko na, kay Lawrence yung mga mahihirap na tanong. Lawrence, bakit sulong ang inyong tema para sa edisyon ng Miss Ensan ngayong taong ito? Yan po. So napili po namin yung sulong actually. Nagbigay po ng mga suggestions yung iba-ibang officers and of course yung iba-ibang students. And bakit nga po ba sulong yung naging name po namin? Kasi 'di ba, 3 years po tayong nag-suffer sa pandemya and of course yung Mise-en-Scène isa rin po siya sa mga nag-stop dahil sa pandemic. Kaya napili po namin yung sulong. It's because dahil ngayon po na naiibsan na po yung pandemya na nakakaraos na po tayo, gusto po natin bilang isang tao na sumulong po tayo. Galing po siya sa Kapampangan word na sulong, which means to move forward. Iyon. Very good, Boss Lawrence. And Sir Lawrence, paano ba ang naging setup noong nakarang taon ng Miss Ensan? Natuloy ba ito? Even though nasa pandemic pa tayo? Actually, hindi naman po siya talaga nag-stop yung Mise-en-Scène po, no? So, tinuloy pa rin po namin siya. Kami po ng MAXA and of course yung ibang mga AV communication students po. Online lang po yung showing natin through Facebook Lives, ganyan po, mga Zoom presentations, ganun lang po yung mga nangyari nun. Tapos, nagkaroon din po ng adjustment sa ating mga requirements kasi nung nakaraan po is mga 1-minute films po. Tapos ngayon po na face-to-face na po siya ulit, back on its old edition na. So, ginagawa na po namin siya yung mga full short films na po na 10 to 15 minutes na po sila. Yun. So, parang back to regular programming na ang Miss Ensan ngayon, no? Pero, Venet, meron bang sineselebrate or ano ba ang pinakakahulugan? Bakit nyo kailangang magsagawan ng Miss Ensan? Actually po, ang Mise-en-Scène po is, it was actually for the communication students po. Na sineselebrate po namin how creative, how talented, and resourceful po yung mga communication po. For example, sa directing, sa acting, editing, and such po. Ayan. Yan. And I think, alam ko, kilala yung mga taga-UA sa pagiging biyasa, mayap, at maganaka. So palagay ko, magiging sentro din ito. Siyempre, kung ganyan yung mga magiging kaklasit communication students, palagay ko maganda ang mga pelikulang maipapalabas sa Miss Ensan ngayong taong ito. Pero sa ating pagbabalik,
Ano ba ang detalye? Baka kayo ay gusto nyong sumali dito sa Miss Ensan. Sino ba ang mga pwedeng sumali? Pero nabanggit na kanina, mga UA Communication students sa mga pwedeng sumali rito. Pero ano ba ang mga detalye? Yan po ang pag-uusapan namin. Kasama pa rin si Lawrence at si Benet sa pagbabalik po ng inyong programang Topic. At nagbabalik po ang programang Topic. Happy birthday kay Neil Carrion. Neil, kung nasaan ka man, sana maging masaya ang iyong birthday celebration together with your family. Wishing you good health and more blessings. And kumusta mo ko sa ate mo na si Mary Ann. And mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Neil Carrion. Birthday din ni Kuyang Jojo Pingul. Kong Jojo, happy birthday! It's been a long time since magkita tayo muli. No? At hopefully ang birthday mo ay masaya, makahulugan kasama ng iyong buong family. And wishing you good health. Maraming blessings pa at ilayo kayo at ng iyong buong pamilya ng ating Panginoon sa anumang sakit at kapahamakan. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Kuya Jojo Pingul. Samantala, ito na pong mga komento. Last batch na po ito. Ano ang paborito mong movie line? Ang sabi po ni Glycel Makaspak, sana tuwing umiinom ka ng alak, habang hinihit mo ang sigarilyo mo at habang nilulustay mo ang perang pinapadala ko, sana maisip mo rin kung ilang pagkain ang tinis kung hindi kainin para lang makapagpadala ko ng malaking pera dito. Sana, habang nakahiga ka dyan sa kutsyon mo, natutulog, maisip mo rin na kung ilang taon akong natulog mag-isa habang nangungulila ako sa yakap ng mga mahal ko. Sana maisip mo kahit kaunti kung gaano kasakit sa akin ng mag-alaga ng mga batang hindi ko kaano-ano. Samantalang kayong mga anak ko, hindi ko man lang maalagaan. Alam mo ba kung gaano kasakit yun sa isang ina? Alam mo ba kung gaano kasakit yun kung hindi mo kayang iturang bilang isang ina? Respetuhin mo na ako bilang isang tao. Yun lang, Carla. Yun man lang. Vilma Santos sa pelikulang Anak. Nang isilang ka sa mundong ito. Si Renz Marion Banayad Visky. Kung ikaw ay pagod sa trabaho, mag-alis ng sapatos. Ayan po ay si Dolphy, the king of Philippine comedy, Dolphy. Si Pamela Heroso. Sige nga, subukan mo ngayong ipasok sa labas. Petrang Kabayo, ano ba naman pinapanood mo, Pamela Geroso naman? Sana naman yung mga, yung mga may lessons na pelikula, yung mga sinishare mo, ha? Pero maraming salamat po sa inyong mga ipinadalang komento. Ayan, tanungin natin tong dalawa, baka meron silang mga paboritong movie lines. Benet, ikaw, meron ka bang paboritong movie lines sa mga pelikulang napanood mo na?
Yung sa Barcelona po, yung kay Catherine and DJ, yung Ano sabi? hindi ako si Celine and you will never be Celine. Ayan. Hoy! Hoho! Hindi kasi Celine, si Celine nasa SM. May sale. Joke lang po. O ayan, Celine na, nakalibre ka na naman. O ikaw, Lawrence, meron ka bang paboritong movie lines? Ako naman po, sir, yung isang bala ka lang. Ay, joke lang po. Pero yung favorite movie line ko po actually, yung ano po, with great power comes great responsibility from Oh. Spider-Man po. Spider-Man, Spider-Man, radioactive Spider-Man. Balik tayo sa kwentuhang Miss Ansan. Ito, Benet, ikaw ba ay nakasama na noon sa mga naunang edisyon ng Miss Ansan? Sa mga pelikulang na-produce sa mga alumni, alumni ba? Or mga estudyanteng mananang ng UA, communication students? Yes po, kaya kasama ko po yung mga G7 production po, ayan. Every year po sumasali po kami and this is the last time po na makakasali kami sa Mise en Scène. Ayun, nako, may presidente ng ng org yan, baka may bigyan ng plus points. Ikaw, Lawrence, nakasama ka ba or this year kasama ka rin? Nakasama na rin po ako sa mga past edition po ng Miss Ansan nung mga Mes a Minute po siya, nung mga 1-minute film po. Tapos ngayon din po, wala po akong entry ngayon since nag-overall director po ako. So I opted po na hindi na muna po sumali para maiwasan na rin po yung mga conflict of interest. Pero yun pong mga kasali ko, yung mga kasama ko po, yung mga klasiko, ganun, meron po sila lahat ng mga entries. Ayan, speaking of kaklase, Lawrence, sino ba ang pwedeng sumali rito sa Miss Ansan? Ayan po, so meron po tayo para sa category 1 po natin. Lahat po ng mga AB Communication students dito sa University of the Assumption, pwede po silang sumali. Tapos yung category 2 naman po ay lahat po ng mga senior high school students sa Pampanga po, ay ini-invite po namin sila para mag-submit din po ng mga entries po nila. Ayan, so narinig nyo mismo ha, kay Lawrence, yung mga pwedeng sumali. And kay Venet naman, kailan ba? May ano ba to? May mga viewing mismo or may screening yung mga isasubmit na short film sa inyo? Bali po, ang MES po, it's a 1-week long celebration po, starting April 11 hanggang 14 po siya. So on April 11 po, dun magaganap ang premiere showing. And on April 12 to 13 po, yun naman po yung mga regular showing na which makakapanood po yung other schools and also the whole UA. Ayan po. Ayan, nakikita po ninyo sa inyong TV screens ha. Meron pong passing of films and poster, screening of films, passing of revised films, posting of official entries. May ticket pala. At premiere showing at regular showing, may ano yung ticket dito? Magkano ang ticket, Vinet? Bali on premiere showing, we ano lang po siya, 100 pesos lang po siya. And then on regular days naman po or regular showing, it only cost 75 pesos lamang po. Ayan. Yan. And sa mga mapipiling mananalo, anong magiging premyo nila, Vinet? Ayan, yan po yung pinakikihintay ng lahat. So we have both two categories po, the category 1 and 2. Parehas po sila ng matatanggap na prizes. Sa first place po, we have 10,000 pesos. Sa second place naman po is 7,000 pesos. And the third place po is 5,000 pesos. O, di ba? O sa mga mananalo, ha? Huwag na kayong maglibre, sa inyo na yan. Kayo talaga, pinagpaguran niyo yan. And good luck sa lahat ng mga sasali sa Miss Ansan, ha? Sa pagbabalik nito sa in-person. Pero Lawrence, kamusta ang preparations for Miss Ansan? So far so good naman po. Although yan po, alam naman po ni Ate Venet na nung una po medyo skeptical pa nga po kami kung itutuloy po namin to. Kasi nag-start po talaga yung planning niya since matagal na po, last year pa nung first sem pa po namin. However po ngayon, nung nakakita na po kami ng go signal from our profs and of course sa mga admin po ng university, pinush na po talaga namin siya. And ngayon po, ongoing po yung aming preparation sa paghahanap po ng mga suppliers, ganyan, and of course yung sa mismong awards night po. Okay. So may ticket na 100 pesos, pero ang pag-submit ba ng entries, may bayad din, Lawrence? Ay wala naman pong bayad yung pagsasubmit ng entries, sir. Ayan, the more entries, the merrier. Tama, Lawrence? Yes po.
Okay, Venet, ano ba ang nakikita niyong parang magiging tema ngayon? Besides dun sa naging team ng buhay eskwela, ganon, or paano ba yung mga nakikita niyong isasabit? For me po, nakikita ko po na more on Kapampangan culture or yung mga traditions or yung mga the way how we speak po sa mga kaibigan po natin, ganon. So, feeling ko po, yung ngayon talaga is more on Kapampangan po siya. And feeling ko rin siguro kwentong kwentong pandemic, how to move on from, feeling ko lang yun Siyempre, di naman nakataga-UA, baka sabi, magsabi-biyasa-biyasa, tabatreta. Pero Lawrence, again, invite nyo yung mga communication students na wag nang mahiya, ipakita ang kanilang talento sa filmmaking and sumali sa Miss and Son for this year. Ayan po, no? So ini-invite ko po lahat ng AB Communication students po sa University of the Assumption to please mag-join po kayo dito sa ating film festival kasi sa ating event to, sa atin talaga to, mga AB Communication, mga komunista ng University of the Assumption. Of course, yung ating po mga senior high school students from different schools in Pampanga, welcome na welcome po kayo dito sa University of the Assumption. Kaya mag-join na po kayo sa ating Miss and Son 18th year na po ngayon. Okay. Venet, ito, siyempre, mahirap na tanong naman sa'yo, sino ba ang mga magiging hurado sa mga pelikula natin? Ayan po. As of now po, nakapag-send na po kami ng mga emails and ang nag-confirm na po is si Mr. Mark William Canlas. Ayan po. Sinendan din po namin ng email si Sir Nigel Ian Laksamana and also Mr. Carlo Catu po. Parang kilala ko yung tatlong yan Naging guest ko na yan si Carlo Cato dito sa mga programa natin sa CLTV. Yang si Mark William Canlas, kaibigan ko yan. Ito namang si Nigel Laksamana, pinsan ko yan. Pag talaga mga medyo, wag ko na nga sabihin. Again, inimitahan po namin ng mga communication students ng University of the Assumption na sumalit makiisa sa 18th edition ng Miss and Son. And meron naghihintay na magandang premyo sa inyo at sa lahat ng mga schools dito sa Pampanga o kaya sa buong Pilipinas kung may time kayo, panoorin ninyo ang mga entries ng Miss and Son. And muli, we wish for a successful Miss and Son. Venet and Lawrence, maraming salamat sa inyong oras para sa ating programa. And again, oras na po para magpaalam. Maraming salamat po sa panonood ninyo sa ating programang Topic. Sa aking anak na si Harper Abela, huwag masyadong malikot anak upang hindi ka na mabinat. At sa aking asawa na si Patricia, kalaguranda kayo nga dua. Ako po si Jody Dizon Mercado, taga rito kasama nyo, CLTV 36, atin to. Isa